mas gugustuhin talaga natin yung on the go na lang, yung simple lang yung datingan. At syempre, kadalasan yung iba, syempre lipstick, lip tint. So may ginagamit nga ako at i-share ko sa inyo. Napakaganda rin talaga ng dala nito. Long lasting na siya. At yung benefits na meron yon sa sangkap na yon, napakaganda lalo na pag in-apply. Nagbibigay lambot, all natural lang talaga sa labi. Sobrang smooth. At nagiiwan ito ng malambot sa balat. Malambot siya sa labi. At hindi lang siya sa lips gamitin. Pwede siya sa cheeks. All in and 2-in-1 na talaga siya. Perfect talaga tong gamitin. Kahit saan ka pumunta, bit-bitin mo lamang to. Perfect na yung aura mo. Talagang mas tumatagal siya. Saka nagiiwan siya ng sobrang lambot sa labi. Hindi siya nangingitim. Ayun yung maganda. Kadalasan kasi, di ba, sa mga ibang ginagamit natin, nangingitim yung lips natin. At dito nga sa ginagamit-gamit ko, share ko sa inyo, maganda naman talaga yung benefits niya. Yung ingredients na dala at meron yun. At nagbibigay lambot, natural din sa labi. At heto siya. Sobrang ganda nito. Nakailang gamit na ako nito. Perfect talaga kasi yung ingredients niya ang gustong-gusto ko. Naglalaman siya ng glycerin at vitamin E. Pagdating dyan, perfect combo, maganda ang benefits niya. Hindi man tayo madalas kahit sa bahay ka nga lang eh. Perfecto kahit saan okasyon. Bit-bitin lamang. Maganda. Natural looking na rin to. Yung glow niya sa labi. Ito. Ang ganda. Marami kang pagpipilian din talaga sa color, pero ito yung perfect. Lip and cheek. Lip and cheek. So, ito, pang ilang bottle ko na to. Gustong gusto ko to at share ko nga sa inyo na kung naghahanap ka din talaga ng ang tawag dito, na mas mini-maintain niya lang yung natural lips, yung lambot, hindi nagiiwan ng pangingitim. Eto. Ayan. Ayan yung texture niya, yung kulay niya. Sobrang deep ka lang ng konti. Ayan. Hindi ba? Gustong gusto ko to kahit saan ako pumunta. Kahit saan aura man yan. Heto lang. Ang ganda. Hindi siya nalalayo sa mga madalas natin ginagawa. Pero ang kagandahan niya kasi, ang nagustuhan ko sa kanya, pag gumagamit tayo ng mga lip tint, lip balm, or kahit anong lipstick, di ba nagiiwan siya ng parang dry? Or nagbabakbak yung lips mo? Ito hindi. Ito yung nagustuhan ko kasi talaga sa kanya. Ang natural niya sa labi. Ayan. Itong nilagay ko hanggang maya-maya na yan. Tagal na siya. Ayan. Tuwing may lakad ako, ito lang din bit-bit ko. Sobrang easy niya. Kahit saan kang travel pumunta, ito lang. Yun, lalagay mo lang siya sa bulsa mo. Then, aura na. Saka hindi lang siya pwede sa lips. Hindi lang siya sa lips. Ayan. Lagay mo lang siyang kaunti. Ayan. Ayan. Kaunti lang. Di pa ata yung pantay yung lagay ko. More on lipstick lang kasi ko yan. So, ikalat lang. Ayan, nagmarka agad. Ayan. Perfect gamitin. Eto lang. Marami kang choices sa color, pero eto. Ang ganda niya. Sobrang ganda ng aura mo dito. Long lasting at tumatagal. Sobrang wala siyang sticking na iiwan. Ayan. Malambot. Medyo hindi ko lang naayos yun dito sa pisngi kasi talagang pagkalagay mo, magkukulay na siya. Aayusin ko na lang yun dito sa parting to. Pero pwede siya lip and cheek talaga. Perfect pang aura. Thanks for watching, guys!